Bye! Bon appetit! Our first dinner ng autumn. And we are having charbonade. Autumn na ba ngayon? Autumn na? Kaya ba? Yummy! Kaya siguro nag-fireworks kagabi. Kailan ba yung nag-fireworks? I think so. Sarang nag-fireworks. Pero bakit pa dahil pa no-press? Ang dami, oh. Hindi, mahaba-haba pa yung araw. Mali hanggang November yan. Alam mo, baka Ano sumobra luto dito. Maring Emily, magsawa ka sa family mo sa USA. Hello, USA. Hello, USA. Hello, America. Hello, America. Hello, ikaw kumadre. Hello sa Hello, America. Philippines naman. See you soon. See you soon, Philippines, in December. Eto po, mukbang po kami na Paring Lenny. this is our mukbang. Tulik? Mukbang. Oo. Christmas na, madre. Yan. Not sure. Dito ko lang iinit ano. Siguro dahil ito pa ganito. Hindi kasi yung ito kaya marami dahil gawa ng yung taba ng baboy. Nag-ano dito kaya dapat maglagay doon. Dapat pala ito mga ito dito. Yung mga Welcome back to my YouTube channel. Kain po tayo. And meron kaming soup from Japan. Ako pa yung something yung ito. Ano nga daw, kumadre? Ito ay soup from Japan. Yokosoba. Yokosoba po. Alam niyo, bulol po ako. Kaya, yun. Yokosoba. Meron kaming mushroom. Fish pa, sagul. Meron kaming charbonade yan. Meron kaming slice na meron kaming slice na Slice notice. Ay, wala kang ano. Na-ano ka pa lang? Na-overtake ka pa lang. so yan po. This is our lunch. I mean, this is our dinner. Hello ka nga, paring. Hi! Hi. Say hi! Say hi. Say hello. Cheers. Hi. Hi. Cheers! Cheers. And meron din na itong lumpia po na ito ay Spring roll na filet de first. filet de first na Spring roll. spring roll. Fresh po yan. Nahuhuli lang dito. So, there you guys. Bon appetit po. Yan ang aming mukbang. Mukbang for Hindi today. lagi nakaganyan. Manang yan. Siya lagi nakaganyan. Oh. Pero I feel malamig sa ano. Sa likod. Ako minsan naglalagay lang ng ano. Pero pag ano nag-iipon. That's it, guys. We are going to eat. I'm going to eat na po. May mga drinks. Hindi, pero pag bagong luto, Pero kanina. binigyan niya ako na Emily, sabi ko sa gas, Alam mo, gawin mo dahil, i-dip fry mo ulit. ay hindi na masarap yun. Dahil dip fry mo para lumutong yung ano, yung malito-malito mo ano. Oo, Lagay mo lang, 1 minute. Mali. Oo, pwede. Sa sayang. Ikaw na bang nasusunod? Sa sayang. Hindi, pagkain ko kanina, punta ako sa labas, sabi ko, ang init. Tanggal natin, hindi na dahil siya. Ganyan hapon. Kaya nangyayari sa ating Korean at kahapon. Combination po ito ng Korean and Japanese. Plus yung mga kumakain ng Pilipino. Pilipino ang mga kumakain. So, pag Korean and Japanese. Arigato ne? Iba naman yung Marunong arigato. ako ng Japanese. Japanese arigato. Marunong ka dyan. Arigato. Hi! Hi. Hi! Ay, ay. Alam mo yung ano, Marime, yung Dosika, Dasuka. Alam mo yun? Ayun. Musika ni. Alam mo yun sinabi ko? Si Kami ang kanya. Mali. Alam mo yung sabihin nun? Nosika, Dasuka. Sino kang Judas ka? Parang, ano naman yung ano, sa Japanese naman yung itong kantang ito ay para sa tiya ko. Itong kantang ito ay para kay sa tiya ko, sa tiyahin, sa auntie ko. Alam ko yan? Yung kang doktor, yung kang... Wala? Ano ka doon? Kanta ba? Kanta? Ano? Kantang...
Tong kantang to. Isa, i-dedicate mo sa atin mo. This song, I dedicate this song for my aunt. Tong kantang to. Tong para siyang chang. Tong para kang chang. Atong ganda. Okay din. Natalo ka daw ba? Parang Hindi niya nakuha. Parang ano eh. Hoy, hindi niya Parang nakuha Chinese kanina. Hindi niya nakuha. Bilisan mo lamang yung ano mo. Hindi niya nakuha. Yung itong ganda na to, bakit siya? Kailas pa rin din. Ikaw nga hindi nakakuha eh. Hindi ko pa nakuha eh. Hindi pa Hindi rin. pa rin nakuha. Hindi pa. Ano hindi mo na-get? May nang pumigap to. Pwede may nang pumigap. Bibilisan mo na yung salita. Itong ganda. Bilisan mo yung itong kanta. Ay, chong. Ay, itong kanta. Itong kanta yung kay Chong. Kaya binilisan lang niya. Binilisan. Di ba? Itong kanta kay Chong. Itong ganda. Itong ganda. Para kay siya. Nadali mo siya. Okay ah, maganda. Pero nakakuha na naman yan. Nakapulit yan. Ay, alam mo Emily, Oo. kaya ka nga nag-aral. Para mamulot. Lahat ng matutuhan mo sa eskwelahan, gagamitin mo. Sayang yun. Sayang yun. Ako di ko ginagamit. Kung may ito ginagawa ko, dun sa ano mo yung ginagawa ko, piniprito ko na crunchy na liam ko. Oo. Ito, naka-albaya, naka-slice na siya. Lagyan mo lang siya ng isang egg, tapos pamintang durog, konting salt. Sinabi ko na nga egg. Tapos paghaluin mo, tapos pag pipirituhin mo na, ganun mo sa harina, sa kamo, frito. Yun yung nagustuhan niya, ano, sarap. Nagustuhan niya ni, ano, pangalan na nga ba nito? Si... Pamangkin mong lalaki? Excuse me. Melvin, Hindi, si... Si Kabatid. Babae ba yun? si Stefan. Stefan. Gusto niya, hindi niya makalimutan yun. Lagi niyang sinasabi sa akin. Sabi niya, tita, hindi ko po makalimutan talaga. Ugi, join Hindi ka mo si Ogie ng karne. Nana. Kung nandito si Nana, di may Kaya nandito yan, baka mapinagpigan. Sabay na. Hi, Susan. Please do subscribe, like, and share. Like and share. No, gusto mo lang. Maring Nene, hindi ka pa nag-subscribe. Tawagin sa iyo to ah. Hindi ba i-subscribe? Tawagin sa iyo to. Kailan ka na ba? Ano ba yung ano mo? Subscriber ko? Jackpot, Ruby, jackpot. 1,400 something. Nakikita na. Wala pa. Wala pa. Bye! Don't skip ads, guys. Bye-bye and God bless. Sa mga sa Pilipinas po, meron pong bagyo ngayon. Ingat po kayo dyan. I love you all. Bye-bye! God bless everyone.